hello. Good morning. Good morning. Tawag ka lang po. Good morning. Ayan. At ngayong umaga, nako, mga mamsis, mamamasya naman kami mula sa lupain nila Mother. Ayan, yung kanilang sa may bukid, saan plano rin namin dalawang patayuan. Kahit yung lang, kahit mga dalawang kwarto lang. Yes. Kasama namin ang aming kanyang kuya, Tito Tony. Ayan, so tingnan natin kung ano yung itsura na ng lupahan niya. Wow, ano po yung padre mo? Oo nga kaya. Oo. So magtatabas ka dun mamaya ng mga damo. Magbubungkal ka. Ha? Ayaw mo magbungkal. Sabi ka naaral. Andiyan ka naman eh. Abangan na? Andiyan ka naman eh. Kung ako na naman magbubungkal. So, eto na. Nandito na kami ngayon sa lupain nila Mother. Ito yung mga lupa na minanan nila mula sa aming lolo't lola, sa kanilang mga magulang. Pahingan ako, bastong ko. Kaya kasama po namin ang kanyang kuya, si Tito Tony. Oo. Oo, ayan. Ito, nilinisan ko. Kawawa naman yung natin na. Oo, ito nilinisan ko yan. So, Tinulog. ngayon, first time ko siya makikita ng malapitan, actually. Yung aming pesto dito sa likod. Kasi ito yung lupa nila, nila Tita Celia, nila Tita Beth, and yung mga girls, di ba? At saka yung mga apo. So, mula dun sa... Doon sa kalsada, yung binabaan natin doon. Diyan sa kalsada na yun. Doon. Tapos, ang boundary hanggang dyan lang sa may... Oh, ito may tanim to. May earning na yan eh. Ah, ito may Oh, tanim. itong kawayan, dito yan. Nandito yung muho niya, no? Eto, nandito yung muho niya, no? Okay, ito yung muho, no? Ano yung muhon? Yung pinakasukat. Oo, ayan. Dito. Parang alam mo, walang muna si John dito. Mm. Ayun. Yan ang muho niya, no? Ayun. Ah, okay. Oh, yung isa bato. nandun, oh, yan, yung bato, yung moon. Mula dyan, Gandun. diretso. Oh. Ah. Basta itong puno to, pag pumunta ka rito, oh, yan ang sinasabi ko na malaki to sa inyo, kaysa rin sa Wow! Malaki to. Yun, nandun yung moon sa may kawayan din na yun. Oh. Dito nga ako kumuha dati ng kawayan nung nagbakod. Yun nga yung sinasabi ko, Tito, kahit sana yung kawayan mo na yung pambakod. Oh, ito. Tama, namumulaklak na itong mangga, oh. Yan, oh. Ito mga... Okay, ma. Oh, nakita mo na yung yung lupa mo. Oh. Anong gusto mong Anong gusto mong ayos ng bahay? Oh, pag-usapan na natin, pag-iipunan natin agad. Dali Anong gusto mong ayos? Tagalin natin para makasagot ka. Anong gusto mong ayos? Ano gusto mong ayos? Nang? Bahay mo. Bahay mansion yung... yung pag malaki meron dyan. pa yung budget na. Kaya nga para... Mahirap mag-design na wala pang budget eh. Hindi, para nga may budget na tayo. Oh, andyan na si Christine, siya na yung magiging architect natin. Oh. 'Di ba?
Kahit simple lang muna. O dito oh. Gusto mo ba dyan sa part na yan, ma? Ha? Ganda. Maganda? Kasi dito mababa doon sa kabila, mababa na. Ah. Ito mataas to. Hindi, pero ipapa-elevate na lang yung bahay para kung ano. Sabagay maganda talaga yung sa bandang likod. Ano? Makakapag-ano ka. Pwede ka mag-alaga ng manok. Ay. Manok dito. Mag-alaga ka ng manok? Ano pa? Ano pa gusto mo alagaan? Yung inalagaan ni Kuya. Yung pato. Yung pato. Magkakambing ka ba? Gusto mo magkambing? Dito kakaiba ang bongga. Ito ay isang puno ng mangga pero ang bunga niya Mga patolang, ano yan, patolang. patola. Oh, di ba? Saan ka pa? Saan ka pa? Laki eh, nasa taas. Oh. Ayun pa, meron pa doon sa taas. Oh, patola ang bunga. Kakaiba yung puno ng mangga dito eh. Oh. Diba? Ang bongga eh, iba-iba eh. Siguro gumapang. Gumapang kaya yan na nga, pinagpuputol ko rin. Sana lumakas na ako para kahit paano. Malakas ka naman na, di ba? Oh. Lakas mo yan. Oh, Nakakala kang pandilig. oh, lakad ka doon, dali pa araw ka sandali. Amin na yun. Dahan-dahan. Ayan. So, mula dyan sa kinatatayuan ni Tito, mula dyan hanggang dito sa Kawayan. Ma! So, muli sa lahat ng ating mga momshies out there, thank you for watching. Ito na yung gala ni Momshi Jolly. Nakita mo na yung lupa mo. Ano masasabi mo? Wala ko. Naawa ko kasi nakatiwangwang. Nakatiwangwang pa. Oh, pero tatayuan natin yan soon. Pag-iipunan natin ng bongga. Nakatiwangwang lang tapos. Siyempre, parang napapabayaan din natin. Oh, kasi nga wala naman tayo dito. Oh, pero very soon ha, magpapatayo tayo kahit ano lang, kahit muna mga kubo-kubo. Mula dyan sa mga kawayan na yan, okay naman, di ba, Tito? Pwede na rin Oo, pwede yan. Oo, kahit- Kubo lang muna. Oo, di ba? O para bongga. Sayang kasi yung mga kawayan kung di rin naman natin mapapakinabangan, di ba? Kahit magpakubo lang muna tayo panandalian. Pansamantala na. Yes! Ayan, maraming salamat and thank you for watching sa aming video ni Momshi Jolly. Ayan, once again, this is Momshi G. Maraming salamat. Don't forget to like, share, and subscribe. God bless! Bye! It's DJ.